tuloy. Ayun. Ay, diyan ka baka. Parang buwan. Ito bulaklak. Bulak. Ito pwede na rin yata ito. Ay, pwede na yan. Nandun sa gilid. Yan, para dalawa. Wala kasi kaming bakanting mapagtaniman ng ganto. Andun, nakatanim sa balde. Bubo sa labas na. Andun. Ni inakuno ko doon. Ilang basta't maraming bunga tayong makuha. Okay na problema. Basta tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy yan. Sa buhol mo na yan. May tanim na ako doon. Tumubo na kaya? Oh, ano na yun? 2 years na yun eh. Baka madami na yun. Ewan ko. Malapit na, December, marami. Ang halos sabay-sabay yan. December, January. Ay, Noche Buena. Pwede. Oo, pwede December. Ano ka pang New Year, Oo, ilagay mo sa lamesa. sa lamesa. Oo, punta ka dito, kumuha ka. Oo, ilagay mo doon sa lamesa. Ganto siya ang bulaklak. Bilog. Pero, Parang parang yung medyo magulang na, matamis na rin eh. Opo, matapos. Ang dahil maliliit eh. Yung mga nagtanim noon ng namumunga na yung kanila eh. Yung binigyan namin, namumunga na. Kaya tuwa na rin sila eh. tuntua talaga ako dito pag nakakita ako ng Ito rin magandang bulaklak nito. punong ganto. Matinik lang. Ano yan? Cactus rose. Rose cactus. Ang ganda yung pagsabay-sabay na bulaklak kasi paikot siya eh. Tapos meron sa gitna. Yung dating nagbabahay-bahay pa kami pag nag-aano kami dun sa mga ka-sister. Oo. Ang dami din may ganyan. Tapos pag nasagi ka, pag nagkakainan kami, kasi sa grupo ganyan-ganyan, may dala-dala mga kung ano-ano. Pero buti nga ito malambot ang tinit. Hindi ka tulad ng rose na talagang matigas. Siya malambot pag naano mo, natutupi lang. Ang dami niya, mga bago. Yung isang may sulat, yun nalulutuin ko. Matagal na rin yan.